Hawak lang ako dito, sir. Inhale. Exhale lang, slowly. May pumutok dito, sarap. How are you, sir? Iyon, wala na yung sakit. Hinanap kagad yung sakit din, no? Kasi pag ginagano kaya sumasakit to eh. How's the experience, sir? Mamaya muna, sir. Relax muna. Okay. Relax lang, sir. Bigay mo lang sa akin yung leg mo na napaka-tigas. Relax lang. Bigay mo lang sa akin. Let go lang, sir. Ayan, no? Lumuna mo ba to? Relax lang, bigay mo sa akin. Bigay mo sa akin. Bigay mo lang sa akin, sir. Kahit makulit yung leg mo, okay lang yan. Relax mo lang, bigay mo lang sa akin, sir. Bigay mo lang sa akin. Bigay mo lang sa akin. Let go lang, sir. Ako lang po bala. Let go, let go. Nangyari, sir? Sarap. Kakaiga tayo, sir. Parang may umusok sa batok. May umusok sa batok. Okay, sir. Bigyan mo sa akin doon. Dapat araw-araw ganyan, no? Sarap. Bigyan mo sa akin. Tapos let go ka lang. Bigyan mo lang sa akin. Bigyan mo lang sa akin. Relax lang. Bigyan mo lang sa akin, sir. Let go ka lang. Relax, sir. Uy, sakit. Okay lang. Oh, sarap. Say hi. Say hi sa akin. Hello, bestie. That is working pa. You work then? Oh, you sit there. You sit here. I will Massage. break the head. Break the head. Lie down. Lie down. Later. Come on. Let's later. Okay. Little check ah. Practice ka na. Atras ka lang konti dito, sir. Yan, good. Yan. Kamay po sa batok, sir. Lock mo lang yung kamay mo. Okay. Tapos let go your weight, ha. Let go your weight. Tapos close mo lang to. Ha. Close lang kayo. Tapos relax na po. Ako na po bahala. How are you, sir? Parang may letter T na gano'n. Harap ka sa cellphone mo, sir. Gano'n ka. Yeah! Sir Rob. Thank you, sir.